The longest English word and accepted in most dictionaries is pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. New or new? Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. It has 45 letters, 18 syllables, and the strategy in order for us to familiarize or read it easily is that we have to divide it into 6 parts or 6 divisions. First division we have pneumono. Second is ultra. It's not ultra, it's ultra. Notice the schwas on the first and second syllables. Ultra microscopic. Silico. Volcano. Coniosis. Can we give it a shot one more time? That's right. You got it right. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ang pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis, mga sombreros, ang haba, si Mr. D, kung ano mga word ang pinagpupulot sa English Dictionary. Ito na nahihirapan tayo. Ito po yung medical term na ginagamit sa mga taong may sakit sa baga na nakalanghap ng pinong silika or quartz dust. Sige, isa-isa natin yung 6 na divisions. Ang unang division ng pneumono, ang ibig sabihin po nun ay baga. Ang ultra ay extreme or supreme. Ang microscopic ay tiny, maliliit. Ang silico naman, yon yung silika kanina. Tapos yung volcano is self-evident. Yung coniosis naman ay yung gasgas or yung scar doon sa baga. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Ang term na to ay ginamit or coined by Everett Smith na presidente ng National Puzzlers League. Okay, try natin ulit. Pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. You're afraid of this word, don't you? It's Hippopotomonstrosis clepidoliophobia. The technique is that we have to divide it into 3 divisions. Hippopoto. The second one is monstrosis. And the last one is clepidoliophobia. Can you give it a shot? Perfect! You got it right. Hippopotomonstrosis clepidoliophobia. Ang hippopotomonstrosis clepidoliophobia, mga sombreros, ay takot sa mahabang salita. Ang original na word po nito ay sesquipedalian, na ang ibig sabihin ay long words. Pero along the line, joke man ay ginawa nilang 4 na, no? Kasama yung sesquipedalian. Ang hippopoto ay galing sa hippopotamus. Alright? Kasi di ba nakakatakot yung itsura ng hippopotamus. Tapos yung monstrous naman, yon yung monster nga, di ba? Or a state of being monster. Tapos yung phobia sa dulo, which is takot nga. So, hippopotomonstrosis clepidoliophobia. So, yun po. So, try nyo rin para maging exciting din pa ang buhay. Hippopotomonstrosis clepidoliophobia. Berto is hippopotomonstrosis clepidoliophobic of supercalifragilisticexpialidocious and pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Berto is hippopotomonstrosis clepidoliophobic of supercalifragilisticexpialidocious and pneumono-ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Hippopotomonstrosis clepidoliophobia. Adding to our vocabulary term, it's enervate. Enervate or enervate. Ang enervate or enervate, mga sombreros, ay pwedeng verb, pwedeng adjective. Kapag verb po siya, ang pronunciation po is a long 8 sound. Enervate. Vate. Kapag adjective naman is enervate. Actually, yung pronunciation na ito ay applicable din sa mga words na may ate sa dulo. For example, duplicate, advocate. Pero yung mga exceptions pa rin sa rule natin. Pero yun po, ang ibig sabihin po ng enervate or enervate pag verb ay to make someone feel weak or tired. Ang mga possible synonyms po dito ay fatigue, tire, exhaust, weaken, devitalize. At pag ginamit naman sentence ay, anong meron dyan, Mr. Dictionary, kay Toto? Sentence natin. The wrestler was enervated by Toto's crushing blows. Enervate or enervate. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. Dictionary ang wrestler. Ang highest paid wrestler sa buong mundo ngayong 2022 ay si Brock Lesnar. Mataas na sahod, no? Brock Lesnar, baka naman. Pero basahin natin, 2 Corinthians 12:9. Each time he said, "My grace is all you need. My power works best in weakness.
So now I am glad to boast about my weaknesses so that the power of Christ can work through me. Ito yung panahon na si Apostol Pablo na nagsishare ng gospel ay hinang-hina na, parang down na, he was losing hope, he was losing determination and courage. Pero sabi ng Panginoon, kapag time na mahina ka, kapag time na wala ka ng kalakasan at wala ka ng determinasyon sa buhay, sabi niya, my power or the power of God, si God yung nagsasabi dito, no, my power works best in weakness. No, kapag mahina pala tayo at lumulog tayo sa Panginoon, doon niya maipapakita yung kanyang lakas, ang kanyang kapangyarihan. Na kapag ikaw mortal, ako immortal, ikaw mahina, ako malakas, si Lord no, kapag ikaw ay nanghihina, ako ang iyong kalakasan. Kapag ikaw ay napapawi or parang mapapawi or mapapass away na, ako ang inyong lakas, so sa akin ka kumuha ng lakas. So now I am glad to boast about my weaknesses so that the power of Christ can work through me. So ang buhay natin ay may down moments, para siyang sabi nila roller coaster, minsan nasa ibaba, minsan nasa itaas. Pero ang the best dito, kapag nasa side tayo ng Panginoon, kapag we're always aiming, desiring, praying, and obeying His commands, at mahal natin siya ng buong puso, kaluluwa, lakas at isipan, ay doon natin makita yung amazing things pa na magagawa niya sa atin. So let's read, love, and obey what's in the Bible. Requested word is pseudohypoparathyroidism. Pseudohypoparathyroidism. Ang pseudohypoparathyroidism, mga sombreros, ay isang genetic disorder na kung saan ang ating katawan ay hindi gaano nakapag-react sa parathyroid hormone. So kapag konti or mayroon tayong disorder na ganito, ay konti po ang napoproduce na calcium sa ating katawan. Pseudohypoparathyroidism. Konting kaalaman, mga sombrero. Speaking of pseudohypoparathyroidism, ang pseudo po ay prefix, adjective, or noun nang ibig sabihin ay false or not genuine, hindi totoo. Spurious, sham, or feigned, or false. Yun nga. Kagaya ng pseudonym, ang ibig sabihin po ng pseudonym ay hindi totoong pangalan ng author, no? Fictitious name or pen name lamang or alias ng author ng isang libro, no? Pseudograph is a piece of writing or document na ginawa lamang for the purpose of forgery. So that's pseudo. Ang pseudo, mga sombreros, ay bulaan, huwad, or hindi totoo. Basahin po natin 2 Peter chapter 2 verse 1. Ngunit nooy may lumitaw ring mga huwad na propeta sa gitna ng sambayanan. Kung paanong sa gitna ninyo'y lilitaw din ang mga bulaang guro, mag-ingat tayo, mga huwad na mga teachers or mga nag-share ng gospel ng Panginoon, palihim silang magpapasok ng mga maling aral na makapipinsala sa inyong pananampalataya. Itatakwil nila, pati na ang Panginoong tumubos sa kanila, kaya't ito ang magdadala sa kanila ng mabilis na pagkapuksa. Mag-ingat po tayo, mga sombreros, hindi lamang mga huwad na teachers or mga false prophets or false mga nagtuturo, mga huwad na nagtuturo or maling turo na doktrina, mga fake news, no, which is very laganap ngayon. Mag-ingat po tayo, kahit mga influencers or mga hindi accredited na mga resources na ginagamit nila ay napaka-delikado po noon. Kaya mag-ingat po tayo. This is just a warning. I love you all. Guinness Book of World Records says the longest word ever existed consisting only of vowels is the 6-letter word Yuwi. Yuwi. Your turn? You got it right. Yuwi. Ang Yuwi, mga sombreros, ay mnemonic ng Latin doxology na Gloria Patri or Glory be to the Father. Kung makita niyo sa picture, yan yung last verse ng Secolorum Amen. So dyan po siya kinuha na mga letra or last vowels ng Gloria Patri. Alright, so Yuwi. List this down. Our vocabulary term is didactic. Didactic. Ang didactic, mga sombreros, ay adjective. Ito po yung paglalarawan natin sa isang disenyo or sa intention ng tao para magturo ng iba pang tao, especially moral lesson topics. No, mga possible synonyms po dito ay moralistic, educational, informative, etc. At pag ginamit naman sentence, Mr. Dictionary, anong meron kay Toto? Toto was very didactic that he opted to teach values and ethics. Didactic. Konting kaalaman, mga sombreros, na banggit ni Mr. Dictionary ang teach or turo. Ang Canadian-American PE teacher, sports coach at saka Christian chaplain na si James Naismith ang nag-imbento din ng kasalukuyang basketball. Speaking of teach or turo, mga sombreros, basahin natin. Sabi dito, Jesus traveled throughout the region of Galilee,
teaching in the synagogues and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of disease and illness. Mga sombreros, ang pinaka-the best na ituro or turo natin sa ating mga magulang or sa ating mga anak, sa ating mga kaibigan, hindi naman turo, no? Share, no? Parang gano'n, no? Ang good news. Kasi ang dami ng bad news dito sa mundo. Madaming bad news sa pamilya, bad news sa kaibigan, bad news sa trabaho, bad news sa eskwela, bad news kung saan-saan sa social media, no? Kung kaya, it's really fulfilling and it's very joyful to share the good news naman, no? Mag-share tayo ng good news. And sabi dito, Jesus Christ himself set an example na mag-share ng good news, no? Which is the kingdom of God. And the Bible, kahit na isang Bible verse na minsan that speaks about hope, love, faith, joy, and good news sa ibang tao ay nakaka-affect sa kanila. So, parang yung araw nila na medyo pangit at hindi ganun kagandahan, medyo masama, medyo wala sa mood, ay nagiging nagkaroon ng kulay at pero ganun po, no? So let's read, love, and obey what's in the Bible. You won't love this word, but let's add this to our vocabulary term. It's egregious. Egregious. A long E on the second syllable. Egregious. Ang egregious, mga sombreros, ay adjective. Ito po yung paglalarawan natin sa mga bagay or sa tao or sa pangyayari na sobrang sama, especially sa pamamaraang nakikita or noticeable. Ang mga possible synonyms po dito ay flagrant, appalling, gross, blatant or blatant, horrific, horrible, awful, shocking, abominable, etc. At pag ginamit naman yung sentence, Mr. Dictionary, anong meron kay Toto sa sentence? Toto is an egregious liar and I wouldn't be surprised if he lied to his best friend too. Egregious. Nabanggit ni Mr. Dictionary ang liar or sinungaling. Basahin natin Proverbs 6:16-19. Sabi dito, there are 6 things the Lord hates. Ito yung pinakaayaw ng Panginoon. Sabi niya dito, no, 7 things he detests. Haughty eyes, ito yung mga mata na medyo sa mga masasama, mabilis sa mga masasama. Lying tongue, ayan, mga sinungaling na mga dila. Ang mga hands that kill the innocent, yung mga pumapatay ng mga inosente. A heart that plots evil, ayan, yung mga puso natin na puro kasamaan na lang yung parating nandyan o nakapaloob dyan. Feet that race to do wrong, yung mga mabilis tayo, no? Yung mga paa natin mabilis sa paggawa ng mga masasama at mali. A false witness who pours out lies, yung mga witness na mga nagsisinungaling tapos kasinungalingan yung sinasabi. Nako, yun din po. A person who sows discord in family or in a family, yung mga discord, yung mga pagkabahabahagi, for example, kampi-kampihan, away-away pamilya, away-away. Ganda po. So let's read, love, and obey what's in the Bible. Vocabulary on the list, we have exasperated. Exasperated. Ang exasperated, mga sombreros, ay adjective. Pero po pwede rin po itong past tense at past participle form ng verb na exasperate. Ayaw po natin to kasi ito po yung paglalarawan sa isang taong sobrang annoyed, sobrang irritable, sobrang irritated, at may kasamang galit. No? Ayaw po natin ng mga moment na exasperated po tayo. Ang mga possible synonyms po nito ay infuriated, annoyed, upset, disturbed, etc. At pag ginamit naman sentence ay anong meron kay Toto na naman dyan, Mr. Dictionary, sa sentence? Toto is exasperated every time Babylon talks about cockroaches. Exasperated. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. Dictionary ang cockroach or ipis. Kung merong karera ng mga kabayo, huwag ka. Sa Queensland, Australia, ay merong tinatawag na cockroach racing. Ito po ay paligsahan ng mga ipis, no, mga sombreros, at ginaganap tuwing January 26 bilang bahagi ng Australia Day at ginaganap sa Storybridge Hotel sa Brisbane, Queensland, bansang Australia. Pero sugal po siya, kaya we don't promote it. Kung tayo exasperated, mga sombreros, naiinis, no, sobrang hindi na tayo makapagtimpi at saka galit na tayo na parang naiirita na ewan, hindi natin malaman. Ito yung gawin natin. Efeso 4:2, kayo'y maging magpakumbaba, mahinahon at matyaga. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. So yun yung gagawin natin kapag galit na tayo, naiinis na. Kalma, no? Maging mahinahon, maging relax, breathe in, breathe out, no? Yun lang po yung gagawin natin. So, para malabanan natin yung pagiging exasperated. So, let's read, love, and obey what's in the Bible. Let's add this down. A vocabulary term is fatuous. Fatuous. Ang fatuous, mga sombreros, ay adjective. Ito po ay ginagamit usually sa mga informal language or informal setup or informal conversation. Ayaw po natin to. Ito yung mga taong
paglalarawan natin sa mga taong foolish or tanga, or sorry sa tanga, syunga na lang yon para hindi ganong offensive. At saka pilyo, no? Basta ayaw po natin ang ganitong mga description or character ng tao. Ang mga possible synonyms po dito ay foolish, silly, stupid, childish, knuckleheaded, etc. At pag ginamit mo yung sentence, Mr. Dictionary, ano naman dyan si Toto sa sentence natin? Toto sounds to be completely fatuous in feeding the poor, but that's his advocacy. Fatuous. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. Dictionary ang poor. Alam nyo ba na ang pinakamahirap na bansa sa buong daigdig ay ang Burundi? That's according sa World Population Review 2022. At ang capital city ng Burundi mga sombreros ay Bujumbura. Kahirapan, mahirap, pero ang pinakamahirap sa lahat ay ang taong walang pag-ibig. Basahin natin kung ano ang definition ng pag-ibig mga sombreros. Unang Korinto or 1 Corinthians 13, 4:18-13. Sabi dito, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin. Ayan, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos, titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika at lilipas ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Samantala, verse 13, samantala mananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Kung kaya mga sombreros, ang sinasabi nating umiibig ka sa maling pag-ibig tapos sasabihin mo na love conquers all or love wins, ay hindi po yung tama. Kasi ang sabi dito, natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. So the truth is, kapag nagsasabi kasi tayo ng katotohanan sa ibang tao, sa kapwa, magagalit sila kapag alam nila, kahit alam naman na mali, tapos sinabihan mo sila, hindi po yung tunay na love, no? Hindi po yung tunay na pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig ay nagagalak sa katotohanan. At yun nga, hindi nagmamahal sa masama. Okay? Kung kaya, let's read, love, and obey what's in the Bible. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is feigned. Feigned. Ang feigned mga sombreros ay adjective na past tense at past participle form naman ng feign. Ito po sila yung mga pretended, yung mga hindi totoo, yung mga huwad, yung mga insincere, no? Pwedeng bunga rin siya ng imagination or fiction. Ang mga possible synonyms po nito ay assume, fictitious, imagine, pretended, sham, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. Dictionary. Toto feigned to be lame, just to gather more alms. Feigned. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. Dictionary ang lumpo or lame. Alam nyo ba na ang utak ng himagsikan, ang dakilang lumpo or ang dakilang paralitiko na si Apolinario Mabini ay minsan ding inappoint or ni-nominate bilang maglingkod or maglingkod sa ating Supreme Court. Pero tinutulan ito dahil siya nga ay lumpo. Medyo nakakalungkot, no? Bilang lumpo mga sombreros ay hindi ito hadlang para magpakita ang Diyos ng kanyang kapangyarihan. Basahin natin Luke chapter 7:22. Jesus answered and said to them, "Go and tell John the things you have seen and heard, that the blind see, the lame walk." Sabi dyan, no, lame or lumpo, no? "The lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, the poor have the gospel preached to them." Dito mga sombreros, makita natin na Jesus Christ Himself is our greatest healer, the greatest doctor of all time, the greatest physician. Kung tayo nawawala ng pag-asa dito sa mundo, na gagaling pa ba ako, no? Makakaahon pa ba kaya ako sa hirap, no? Let's trust the process of God. And if we obey God, we obey Jesus Christ wholeheartedly, buong puso, buong kaluluwa, buong isipan, ay ma-amaze tayo, no? Magugulat tayo sa mangyayari sa atin. Ganito na pala, no? Ganito palang kayang gawin ng Panginoon sa ating buhay, no? Ganito ang kaya niyang gawin, and He is not limited by our words. He is not limited by our human mind. That is why, let's read, love, and obey what's in the Bible. Write this down. Our vocabulary term is grandiloquence. Grandiloquence. Ang grandiloquence mga sombreros ay noun. Ito po yung estilo or manner ng pananalita na kung saan ay gumagamit ka ng complicated language or mga komplikadong lengguwahe or pananalita.
na para lang maka-attract no, ng paghanga at atensyon ng ibang tao na sometimes ay nauuwi sa pagiging pompous natin or arrogante. Unlike Margaret Thatcher, Toto used his grandiloquence to surmount his opponents. Grandiloquence. Konting kaalaman mga sombreros na banggit ni Mr. Dictionary si Margaret Thatcher. Si Margaret Thatcher, ang pinakaunang babaeng Prime Minister ng Great Britain. She was in service for 11 years at namatay sa edad na 87. Nabanggit ni Mr. Dictionary kanina sa sentence ang surmount or matalo or ma-overcome or masugpo, no? Basahin po natin Jeremiah chapter 1 verse 18 to 19. Ito po yung sekreto ng hindi pagkatalo or pagkapanalo natin. Sabi dito, sabi ni Lord, ngunit hindi sila magtatagumpay. Magiging sintatag ka ng isang lunsod na ligtas sa anumang panganib, sintibay ng haliging bakal o pader na tanso. Grabe. Hindi ka nila matatalo sapagkat iingatan kita. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Grabe pala no, pag nasa side tayo ni Lord, kapag we're always having that good and harmonious relationship, kapag hinahanap natin parati ang Diyos, kapag parati natin sinusunod ang kanyang utos sa Bible, sabi dito, sintibay ng haliging bakal. Grabe. Sintatag ng pader na tanso. Grabe. Alam niyo mga sombreros, lahat tayo may problema sa buhay. Meron tayong mga kinakaharap. Pero ang sekreto ng pagiging matatag na pananampalataya, magiging matatag na relasyon, pagiging matatag na pundasyon sa buhay ay ang pagkatakot at pagkaroon ng unawa, pagkaroon ng pagkaalam ang totoong Diyos na buhay na nasa langit, no? Ang Diyos ni Abraham, ni Jacob at ni Isaac, no? That's the secret. Sabi dito, hindi tayo matatalo sapagkat ang Diyos ang ating kakampi, ang ating kanlungan at ang ating pader na hindi natitinag magpakailanman. So let's read and obey what's in the Fresh from online dictionaries, our word is hodgepodge. Hodgepodge. Ang hodgepodge mga sombreros ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito po yung mga pinag-jumble-jumble, pinaghalo-halo na kung anumang mga bagay na walang particular order or reason kung bakit yung pinaghalo-halo. Trip mo lang paghalo-haluin. Yun po. Ang mga possible synonyms po nito ay mishmash, collection, miscellany, mess, muddle, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. You should not write a jejune collection of hodgepodge ideas like these. You should not write a jejune collection of hodgepodge ideas like these. Hodgepodge. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang right, no? Mismong right. Alam nyo ba na ang Panginoon natin sa langit ang mismong nagsulat or sulat kamay niya ang 10 Commandments? Basahin natin Deuteronomy chapter 9 verse 10, New Living Translation. The Lord gave me the 2 tablets on which God had written with his own finger all the words he had spoken to you from the heart of fire when you were assembled at the mountain. Diba? Siya mismo nagsulat, no? The 10 Commandments. If you're extremely generous, then I'll call you munificent. Munificent. Ang munificent mga sombreros ay adjective. Ito po yung mga kaibigan mo at mga taong super generous, no? Sobrang mapagbigay. Extremely generous. Kaya masarap maging kaibigan to mga munificent na to. Ang mga possible synonyms po nito ay open-handed, generous, lavish, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. The wealthy actor gives munificent donations to a charity foundation. The wealthy actor gives munificent donations to a charity foundation. Munificent. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang actor. Ang 50-year-old actor na si Dwayne Johnson, according sa Forbes, ang may pinakamalaking sahod noong 2020. Meron siyang $87.5 million in total. At alam niyo ba kung magkano ang kanyang sahod sa Red Notice na pelikula na pinalabas sa Netflix Originals? $23.5 million lang naman na may pinakamalaking ambag sa kanyang sahod. That's harmful. Isn't it pernicious? Pernicious. Pernicious. Ang pernicious mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay may matinding masamang dulot or harmful effect on someone or something. Ang mga possible synonyms po nito ay damaging, deleterious, detrimental, harmful, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. A fish tapeworm may cause a severe anemia, pernicious in its kind. A fish tapeworm may cause a severe anemia, pernicious in its kind. Pernicious.
Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang fish tapeworm. Ang fish tapeworm ay may scientific name na Diphyllobothrium latum. Ito po yung pinakamalaking parasite na nag-i-infect sa ating mga tao at nakukuha natin kapag kumakain tayo ng mga undercooked at hilaw na isda. Pareho yon. Undercooked at hilaw na mga isda. That's according sa Britannica.com. Fresh from online dictionary. Our vocabulary term is persnickety. Persnickety. Pag sinabing persnickety ang isang tao mga sombreros, ito, medyo guilty ako dito. Persnickety talaga ako. Ito yung mga taong nag-aalala ng sobra kahit na sa mga maliliit na detalye. No? Kailangan ganito siya, ganito. So ganito ako, no? Kasi nagbabahagi tayo ng trivia, nagbabahagi tayo ng fact, ng truth. So kailangan kahit na yung mga maliliit na detalye ay talagang tinututukan or talagang pinag-aalala. Talagang alalang-alala tayo. No? Ganito po yun. So ang mga possible synonyms po nito ay fastidious, fussy, nitpicking, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The editor is persnickety about where to place the punctuation marks. Persnickety. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang editor. Ang pinakaunang editor-in-chief ng Webster's Dictionary ay ang son-in-law ni Noah Webster na si Chauncey Goodrich, na sinanay niya mismo o hinasa niya mismo sa lexicography. At ang kanyang anak din na si William Webster ay naging editor din po ng pinakaunang Merriam-Webster's Dictionary na pinublish noong September 24, 1847. Ang English ng Maruya ay banana fritters. Muli po, ito po si Sobrerong Dennis aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalong nagiging masaya, mas lalong nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga Sombreros at see you sa next segment. Bye-bye!